agad. Natapos ko na rin po siya. Ito na yung inumpisahan ko last September. Ito na po siya. Bali, orasan yan. Pinalitan ko lang siya ng word of God. So, ayun na po siya. Yan po yung design niya. Tapos ko na siya ngayon. So, bali, bukas po is lalabhan natin para matanggal yung mga print at makita yung tunay na design niya. Ayan na po. Thank you sa Lord at natapos ko siya. So, ito na po siya. Nilalabhan ko na. Ibababad lang natin sa tubig hanggang sa maano siya, matanggal yung print. Mamaya, balikan natin yan kasi tatanggalin natin muna yung print. Babad lang natin. Yung tubig medyo warm siya. Maligam-gam yung tubig niya. Yan po siya. Yan. Unti na siyang natatanggal yung print niya. Yan yung may number. Kasi yan eh. Orasan to. Nilagyan ko lang ng word of God. Yan. So, balikan natin yan mamaya. Iwanan lang natin. Ganyan siya. Mamaya ulit balikan natin. So, ayan po, nakahanger na siya. Nakahang lang siya ng ganyan. Ayan. Labhan na siya. Hintayin ko na lang siya na matuyo. Ayan, ayan na siya. Ayan yung aking core stitch. Diba? Ayan na po yan. Nakahanger na siya dito sa labas. So, ganda niya. Ang ganda niya. Ito na po siya. Tapos na siya. Pinalansya ko siya. Kapaplansya ko lang. Ayan na yung itsura niya. Diba? Ang ganda niya na. Ito po yan. So, birthday gift and Christmas gift ko na rin yun sa kanya. 2-in-1. Finally, after 4 months, natapos din siya from September to December. Ito na po ang itsura niya. Grabe. Ang saya-saya. Yan, nawa magustuhan ni Mami. O, yan na po siya.